Good morning mga kabayan. Ito nga pala ang aming Alisa single detached dito sa May Victoria, South of Palabang, sa May Barangay Tunasan ng Muntinlupa City, okay? So, ito yung uh, model unit na ino-offer nila, no? Dito sa area na to or sa project na to. By the way, ako nga pala si Chadrica Fortes sa Poco Real Estate Broker at nanonood po kayo ngayon ng aking house tour. Okay, so itong si Alisa single detached ay merong minimum lot area na 240 square meter and a floor area of 140. Okay, so three bedrooms, two toilet and bath. Meron siyang uh, additional powder room sa ground floor. May malaki kang uh, carport dito for two and malaking balcony. Okay. So, uh, ikutan muna po natin yung property. So, ito papasukin natin is actual turnover. And uh, complete na siya, no? Gamit na lang talaga ang kulang. Available nga pala ang mga unit na true bank financing. So, ikutan muna po natin yung property. Wait lang, pakita ko pala sa inyo yung floor plan bago tayo mag-proceed. Para po may idea kayo, no? Okay. So, dito po. Uh, ikot muna po tayo. Punta muna tayo dito. So, yan. So, dito po, meron pa po kayong uh, space dito for laundry area or service area. So, maluwag pa po ito. And, ganyan na po itsura niya kapag turn over sa inyo. Sa likod naman po, meron pa rin po kayong uh, 3 meter na setback. And uh, meron kang uh, sliding door from kitchen, papunta po dito sa backyard mo. And ito naman yung kanyang lanay. So, si lanay may sliding door din. May malit ka pang space dyan, covered space. Kaya po, mas maganda yung lanay niya. So, ito yung kanyang likod ng uh, bahay. Okay, so yung property line mo, hanggang dito pa siya. Sa... Poste po ng kanyang uh, Balcony ano Okay By the way Kung interested po pala kayo mag-inquire sa akin Through Facebook Pwede niyo po kontakin sa akin Facebook page Na Open House By Chad Ricafort So yung kanyang main door So ayan Solid panel wood Ang um, Binamit Okay And then ito yung kanyang uh, living area. Yung kanyang kisame. And then ito yung kanyang dining area. So dito naman, yung kanyang kitchen area. So pakita ko lang din pala yung mga materials na ginamit para sa kanyang mga sliding door. So, so sakto lang ng quality. Okay. And then, 'yan po, yung mga cabinet nila, ah uh, ito medyo uh, magaganda talaga yung mga cabinet. Yung kanyang mga footing uh, dito ay talaga namang uh, premium, yung mga and then ito yung kanyang uh, countertop natural granite. So buo po 'yan. Buong-buo yung kanyang natural granite. And yung kanyang sink. Okay? May mga cabinet din po dito sa ilalim. Yung mga outlet pala nila, so yan, aesthetic din. Okay? Tsaka yung mga outlet pala, tsaka, ay yung switch pala. So ito yung outlet. So ganito rin po siya, no? Okay? So yung mga bintana naman na ginamit nila, ah uh, mga owning type aluminum window. So ito medyo magaganda yung mga materials dito para sa mga owning type nila. So next naman, ito naman yung kanya powder room sa ground floor. So floor to ceiling yung tiles. Okay. And yung laboratory niya, medyo malit lang. So yan, pansin yun. And may mga cabinet na malit lang din. So maganda naman yung ginamit na toilet nila. Uh, buo po siya, no? So yung mga pintuan nila. So magaganda din. Tsaka mukhang mga solid talaga. So next naman, ito naman yung kanyang first bedroom dito sa ground floor. So kasama na po ito sa three bedrooms nya. Ito yung kanyang circuit breaker. Cut naman tayo ngayon sa second floor. So yung mga railings nya mga kahoy. So magaganda yung hawak mo dito. And uh, yung kanyang mga steps ay solid panel po. So mga naman po. So yung hagdan nila kung papansin po ninyo, medyo maliwanag. Kasi uh, may malaki kang bintana dito and pwede mong buksan itong part na to na para mahangin din. So, ito yung first bedroom. Okay. Yung ceiling niya. Yung mga ceiling pala niya, ang mga ginamit nila ng ilaw, ay mga pin lights po tulad niyan. Okay. So, kagandaan sa mga bedroom niya, maraming mga bintana, kaya malamig at uh, maliwanag. So, ito naman yung space mo for built-in cabinet dito. And meron siyang exclusive toilet and bath. So, yung shower area niya. So, ito. Makita ko sa si inyo yung space. Okay. Medyo sakto lang ang laki. Eh. And ito, adjustable naman siya, no? So, ito. So, nang tataas pa naman siya. So, yung mga materyales na toilet at saka yung lavatory niya, same naman po yung materyales tulad nung kanina po. So, ito naman yung kanyang master bedroom. So, itong si master bedroom ang medyo malaki. Ayan, pansin niya naman. And siya po yung may access going to the balcony. Pero dito muna po tayo sa kanyang uh, walk-in closet. So, yan. Uh, hindi mo sure kung may ilaw, pero hindi na natin kung may ilaw para mas makita natin yung diwan. So, yan. Mas maliwanag. Dito So, yan. Ano? Pwede mong slide yung mga pintuan niya. And then, dito rin sa kabila. So, ganun din. So, kung partner kayo, pwedeng tigisan na kayo bawat. Bawat niyan. Okay. So, ito naman. So, ito lang medyo nakit na po dito. Medyo masikip lang yung kanyang shower area. Okay. So, may tendency pag nag-shower ka, tatalsik pa rin dito sa area na ito. So, yung toilet niya, elevator, same naman po yung materialis. And yung kanyang ah... Uh, tayo is floor to ceiling na to. So next naman, punta naman po tayo sa balcony. Okay, so si balcony ay napakalaki. So pwede ka pong maglagay ng malit na kubo dito. <laughs> Or mag party party kayo. Naka tempered glass yung kanyang balcony. And uh, aluminum po yung mga railings niya. So very modern po ang design. Kaya may mga ganyan-ganyan pa siya. <laughs> Kaya po modern. Hindi, pero ganyan po kasi yung mga usong uh, design para sa mga modern house. Ano? So, hindi ko na po papasukin yung kanyang dress up. Papakita na lang po ko ng mga shots dito po sa screen ninyo. Kasi medyo mahaba na rin po itong uh, video. Next, ano na po natin talaga. At saka yung kanyang computation pala. Ito po. Ipa-flash ko dyan sa screen nyo para po hindi na kayo mag-check sa description. Pero kung gusto niyo po ang kontakin sa aking uh, mga contact details, check nyo na po yung description po ng video na to, na. Ano? So, yun po ang advantage itong project na ito. Napakaganda ng location. Alam naman natin. Or kung familiar kayo dito sa sa area po ng uh, Banghari, alam naman po natin na napakamahal talaga ng mga price ng property dito. So, kung may ganito kang property dito nas... Hindi naman sobrang overprice nung price niya, no? So, okay na rin po para sa akin, ano? Tsaka, syempre, magaganda na lang po yung mga materials na ginamit niya. So, kung nagusto niyo po ang video na to please pakishare, like at magsubscribe na rin po kayo dito sa aking YouTube channel para manotify kayo pag may mga bago kong videos. At kung interested na po kayo mag-reserve sa bawat property na in-offer mag-reserve na kayo. Dahil ang property, patagal lang patagal, pamahal na pamahal, palayo ng palayo. Yun lang po at maraming maraming salamat po.